me do my two-step. Ate Juliet, salamat. Ba't ang dami nito? My God. Namali pa yung rider. Ba't ang dami? Ano ito? Ba't ang dami? Wow. Thank you. Nakakatigil na ako ng marang. Thank you so much. Juliet, grabe naman ito. Nasa mga sitbawang pa. Kaya. Thank you so much, Tilo. Oy. Hi guys, kain tayo ng marang from Zamboanga City, Tagalog natin BFF. Thank you so much, te. Ano ba nag-iigiram? Paano ba ito buksan, te? Sorry naman, first time nakatikim ng marang. Sana ulit si Buya sa bawang pati. Thank you so much. Thank you so much, Ate Rose. Ginaganyan ba yan? Sorry naman. Ay, oo, ganun. First time namin yun. Ginaganyan ba yan? Ginaganon naman siya. Ayan. Hindi ka narinig. Ngayon ka lang rin nakatikim yan? Ako din. Lah, bakit ako ga? Iya, bakit ka galit ko? Dapat binabalik ko. Wow! Huwag niya. Tapos gagana na mawakan mo ka. Ako magana. Hindi. Ganyan yan. Ayan, oh. Tapos kakainin. Sarap! Sarap! Parang atis. Sarap! Thank you po sa nagpadala. Thank you sa sponsor! Sarap! Na parang atis. Sarap! Ang sarap pala nito! Yummer! Sarap sarap eh. Ganito pa. Sarap. Guys, yan yung sobrang sarap. Ganito pala yung mara. Yummers. Pero langka na diba? Tama to. Tama to. Sabot eh. Pwede naman spray salad. Thank you po na marami. Salamat na marami, te. From Zamboanga City. Ganito pala ito. Nakain yung talaga sa mga. Diba? Gamas na? Mga ngayon lang nakakain ng Alam marang. mo ba? Ano, nabasa ko yung chat mo sa akin. Sinerge ko. Ano yung marang? Sabi ko, ano ba yung pinagdala? Anong prutas kaya? Pero alam mo prutas. Alam mo prutas, pero hindi ko alam kung ano. Ang sabi mo. Ano ba yun? Naririnig ko na kasi ito. Pero hindi ko alam. Pinakain din ba ito?
Yung buto lang talaga kinakain nito? Ay, laman? Ah, yung may buto ba? Palamigin natin ito. Kaya ito? Ang tagal mo mag-reply niya ate. Nung una, kakala mo. Guys, so, kunti na lang. Tira. Wow! Ibang tamis na. Sige kaya ito ito. Kanin na nga. Sarap na ba? Ano mananang Chicken. Kaya parang may nakikita ako ng pagkakain. Masarap sila na. Sarap talaga ba? Durian na lang hindi ko natutunan. Masarap din daw yun eh. Mabaho. Dati meron talaga yung kakain. Pero sobrang ano ito. Ang dami niya Sarap sarapan na niya. sarap. Wala, diba? Pero wala kami nabili ng pag meron. Kita mo na mo yung bahay. Mabaho lang tapi masarap daw. Well, ito sa Pero kadabot. nakakatikim ka ng ano, yung parang candy, di ba masarap? Sobrang naaway na kasi pag Sasakto mo. Mahal ko rin siya. Bus na. Bus na guys. Kunti na lang. Kalate. Sobra sa kalate. Mas malaki yung kinain namin dito dito. Kasi daw po. Hindi namin sure kung hindi namin mabuhasan. Kaya ko nga muna. May pamakain mo. Pagdating mo. Yummers! Sarap. Nanunuot talaga yung lasa niya, no? Natural na natural, no? bibili ka nito sulit. Ngayon ka lang nakapagin ng subo. Dito ay Ha? research mo. Kung ano yung pinagsasabi ko. Hindi ko alam kung saan mo ka na. Ba't ba ito yun? Thank you, Ate Juliet. Thank you so much. Nagmukbang, ginawa na natin yung mukbang to ah. Nubos. Dapat kunti-kunti lang to merienda. Magas lang dapat to, dessert lang dapat to. Inupuan isang kayo na nga. Pwede ko lagay sa parang paper. Pwede ba? Hindi, alam mo yung hindi. Pero masarap kasi kayo yung pinakagamit ko. Kasi yung mahinay ba? Si Phil mo ba? Hmm? Kaya, Saan niya na? kaya ko siguro to ubusin isang yan ito. Kaya mo walang laman. At ito pa, parang sambuan na titi. Thank you, ten dami. Sibuyas, saka bawang, saka papaya. Si Juliet, Parang magkano ito? nakarating ng sambuang gano'n. Magkano yung ibabayad namin sa'yo? Tayo, magkano dito? Parang mansana. Super generous friend.
mga kaibigan ko dyan, baka naman. Baka may paganito din kayo. Okay, pag ganito din kayo, sabi lang kayo. Lagi lang sa akin. Baka naman sa inyo naman yan. Ramado, Balawan. Labas. Kahit dilis lang, nakabagoong. Bagoong, masaya na kami. Baka mga taga-Cagayan Silya yan. Joke lang. Nanawagan pala. Shout out kay ano siya naman. Lagi yung pinapanood ko lang. Sige, Shen. Ano? Shen ba? Baka naman po. Kamis na? Yaman! Kung makabot pa ito lang bukas, lalaway na. Sarap na! Ganun na. Ang dami niya pang laman guys. Ito yung dito yung guys na. Hindi kayo magsisisi kung mag-direct naman. Ang panda. Ako may ganito pili na. Tapos bigyan ako ha. Mas malaki yung kinain natin, diba? Hindi to hot. One-fourth na lang siguro ito. Hinog na hinog siya, no? Hindi pinigil. Pwede ba itong kainin, guys? Hindi nakain. Kamas kaya din. Parang ka. Gulayin. Gulay na. Parang kamas. Marami talagang kahawag yung langka, no? Yamas, ay. Hindi na. ako. Wala na. Te, thank you, te, ha? Thank you, te. Love you, te. Sabor. Sabor lang. Ubos!